Ayan mga ka-alright, panibagong vlog tayo. At mag-aasitado na nga tayo dito. Ayan, kanina tapos natin na lagyan ng puting. Ayan, mag-aasitado na po tayo. Dala mo akong halong pakitulo. Tingka na hanap ka sa piling. Nagbiang kalad tulo. Dito.
Ano black no? Ay, pala. Okay. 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 Halo-halo black no. Okay, patang mo ito, Jay. Ano mo ka na? Ano yun? Kaya daw sa ating una. Ayun, tadi ay. Ano sa dito yun? Ano man mo? Loading si Pilo, loading. Talaga. Maulog pa Malaglag, yan. wag na lang, wag mo nang videoan, no? Malaglag. Ay. Sige na, sige na. Iwan mo karang taon na kami. Kerso ko dyan. Talaga naman.
Ayun, cake. Bukan ko so cake bagang so. Bagang yan. Ito mga karak-karak bagang ko. Ayan. Mahal na naman pamilya ko.
Ayan mga ka-alright, no? So, purpitan loob niyan. Ayan, dito ay magpapaganon. Alright, yan, okay na yan, sir. Malaki na yan. Malaga may masiaran, mga ka-alright, no? So, ayan, muli, maraming salamat sa dito natin vlog. So, ubos na yung halo. So, abang kayo sa mga next, next na vlog dito. Alright, bye-bye, I love you all.